Darat Lura na banwa. Yes. So na banwa ko. Baka turang ay nung gusto yun. Hindi ko matanggal di. Hindi ko nakuha. Baka turang ay natin na lumalibuhal sa may luwan rin ito na gawan-gawan no. Namatalisip. Kasi nagdalahiwan mo ba? So, hinabinaan na siya ni Kuhan, yung ganda tumay na mamayuman yung gere. Uli nabuhuli siya ni Kuhan, nabuhuli. Nagdimbi. Dahil tumay ganyan na huli ni Wanwa. May nontun dala ni Abu, may nabaw-baw, may nontun dala ni Abu, may nakorsamo. Dahil tumay nabuno kong bila. Puno ang gila sa huli ganyan ng ra. Ito may bibigay ito ng dala ni Bono na sila ni Kuha, sinabaw niya na bibigay Bono. Dala ni Ngaw na sa ating ginia. Sa Rubino Minday, naka-automata. Sa ating iyo, may sisiraw-raw may nanonggasigo sa tigay na biklay. Sa tigay na numeles, nakamakawa. Sa lingalingang lailiw, naka-automata sa bulat ito ni Kuha. Nasari wag niya na itobo na wala-walang ginabagabanwa. Na iwaraw-bagabanwa. Na kinasulong mag-ito ng dala ni Wanwa. Balik yan nakamura nito na yan batagin niya. Isa ang bulat ko kayo dito na siya nanra. Nanrangoy, nanra ka bulagoy para. Ang bulian na klow, may bagay tobo. Bulian na klow, may bagay sulutay ginya. Doon ang dala ni Wanwa. Bagay na binati ko bagay levo kung doon na nung kumatabuhan. Ogla ni Saray Rain raw na yung basa. Kinagawa lumit sa mga ulo ito, nung doon na raw-raw ulit, kaya lumay nang tutulong man ito, raw-raw gina ng loto. Raw-raw gina ng kusuro bakang bao. Baka rakan yung bakang doon na karoy. Bula ko mati. Kasi yung metos na gano'y tutubo. Kasan kayo taman yung saramay, iswili mo ito kay Malo. May kuya ng gangga, may hila. Sanda yung kayo mahawa, may nanggalan yung bandungan na kayo ng namataywan. Ang mura nyo. Pero sa ako naman, may mga dapat tigil, ay na bulit yung nakuruay-uay. Sabi nga nga wala, nag-raw niya, sari pa, para... Sino ba yung sarati umay? Kami sarati yung lausa. Kami lausa, gira sari pa. Kamu doon na dyan, bro, kayo yun. Kali sila kamay, o gira. Pag kami may nabaw-baw, sanggay may gira pa kayo tigo-tigo-tigo. Doon yan ang unibitar iwan mo, iwarwas na nga bulukon. At sa kayo man nung tutukuro baka turang ko ikuro. At sa pa na bawa, sanggay may bulay, na luman nung doon masinday. Turang na matuwa ko. Na matuwa ni nung tutukuro matinday. Matuwa ni nung tutukuro yung usa. Gerto sa atin mula ito lang, ito na nung dato. Nang tuya ko sa may tukay malo. Ang dala, ba't yun ang dala ni Wanongoy. Sa rusa ito may naluman ni tigo-tigo mga turakan sa dali. Doon lang ina ako dati kung doon na nawaway, matanong daw. Goy na isab-sab. Isab-sab ito may nonton dala ni Wanongoy. Kasi matilagat ito nonton, ito kumakawa bakan ra. Ito kumakawa baka bubalen din. Balita ko na bawa, di ko lamay yung kuroy-kuroy. Ito kung ito may gusto ng ikuan, na ito may gusto yung watak ko na bawa. Sa may maroro ito nang dala ni Bonongoy. Sa may garap ito nang dala ni Bonongoy. Sa may wagalit ito nang dala ni Bonongoy. Sabi na gini Bonongoy, nagsika ni Kuan, may dinday na galing, dinday na lewat. Dahil may bakalan doon na baka binabina ka ni naman daw di maro. Kung dua tayo may nanonood, may nanonood. Dua tayo nanonood, dua tayo nanonood klawu. Sa dua tayo ni Kukuha. Yan, di ba na may tunel, ni maro, ito na tugang kasaan, di ba sa nabita ba na? Baka binabina ako kalim, saan niya kung ba, baka binabina kayo matondo. Napo kalim saran, na yaw baka turang. Nabagaliw sar na alumi na nun. Sa kaupo ko, tayo sili ko saan diyan tulan niya leo no nakawan na matu. Sa tamdo lang natangan yung bulay mo.
menaronyo mai tauri anduna kai no man no kuma to vale loman no kuma tegai sabo lamai ko mai boga vina katagi wala na vi maro na boleh na vatura na boleh na lo ni vina no na se mo da tigo sa tigo mata mo rawli sina ni kwa tu lagi ne tigo dala to na yau don mangiti tu na kenai la lai sa tigo mai muri ko kusti lo da tigo ni vi garavile sa ta via rawa na no to matagali na kena mai marroi na matol ko kini de rosol war sa mai bola itu bola rabito ya kena lo man nanto matagali kamu tigo ke na kena tigo mai korto tigo mai korma ka me na buki ya na bono sa mai vai tigo kini ya na no mundo iso mundo na no ko do na kila le bona kena tugu ya na tugu na no mundo kamu ne to na bono mai na sini ko ai to mai boka vina ta ina sai de boka to di kena rasa ti tata ito sabi to ron mai ito sabi tala no na ito ko na mata ko wala nga boka vina ito sare pa kede boka do na pas sa dai mai bo sandu ti ko la ko ngoi na kena wawa sa ti ngoi na kena mangiti na kena ilava vina boka le na bula na boka le na vi masulaki na boka le na vi marroi na ndela ni bono ngoi vina boka le no kuswe le na ko ba na boka le na ngau na makawa na boka le na vi rengeti na vi marroi me bono tulama kan tua amai bulai na rutan nom do matanggal ni boka kan ngoi na kena mbatu ni banua sa kere na ngai masulaki besolia ni kina nanto to ndela ni abo besoli wana klungula gara ni mana tigini mi reto mbulo vinaka reto nanando to mo ni satu go namrani mo busini bana mer kalonga to na bono ratu gini ya bukan bimbil ngala na nomdo matangkali ono korsang o bono tigo men sigili ko no mania busa ono korsang maturanga go yo wa sautura o ga mbuli turanga ko lang na turanga men no ndela ni no sa tigin turun goy tingin duri tigo na buguni sautura na lang la man lo mania busa ono korsang bukan ini na tingom bukan ini na roman bukan ini na kawai tagi tigo na sigili ko san dewo na ngano makawa ai to nu men ito sa suge sangalala na kawa sangalala na busa kono korsang sangalala no kumatanggal na bono robola ka umbol gina na pas konto basati gana tugu sa may rawa na sumana gana bono kaya bayang batila ngala may sile may na tuyaw matanrang na turang na titabwa roman gana tugu turang ya batila ngala may roman nom do yabusa iwatu kaloko na roman gana tugu matanda gana matua sanda metigo ya batila ngala may sile may na korsamo may nung gama na kena tamata o ganang tomo ang batik ni banua ni kena yang kona ni kena mangiti lay sara ikanto ni grara inunog sele na kena imuri kasosori do Lalu de sasol de we. Lalu, Sebelum tiga mereka punya ulang. Masih untuk masalah bukan tulang mereka punya ulang mereka mengisi mereka lapan dia. Bukan tulang mereka bukan mereka nak usang, mereka tahu dia. Tahu bukan mereka nak usang. Tahu kini bukan mereka bawa nalim tulang yang itu. Pode na bodu na limiti go. naka. Solang bigla baikan sa pode na tiyo na limiti. Nakasaka, naka. Ito na pili sa tabu si luwa. Na sorta bo. Sindel tawa sa nambagi. Sabi mo man. Nak, Tido la na limiti. nak. Lagi sa pagkain. Kini aja no sa buka na tam manwag. Asa mi buwa ko na ko tiyo wa ko. Angin ni bola, gua nak lakukan tuang gua. Nak apa nuang kasih dia gua kan tahu cina kali gua bisa cakap macam ni tu ini. Kasih ni mereka nak. Sami cari dulu tu tak cini gua. Nanti sota dola. Nakasak. Kita macam kalian bagi. Nanti kau mau coba tumbuh lah. Hai. Indina gua. Ayo. Sarau na
ang wala na yung mga nila balibura. Yay! Tori itu kan ino baturanga. Sangayo batukana mo sa baturanga. Sibsibo nuwa na mangiti na gilabalib na yaulib. Naka. Wala na.